Wow ka. Wow na. Parang na-discover ng aking beauty sa alam na nga, nakukuha ko na ano. Buya, nakukuha mo mga gayong. Sige na, ano? Mga gayong. Da, dirang bayad ba? 50 ka na? 65. Hi. Wow. Kaya mo danon nila. Danon. Ayaw. Susunod ka lang. Naka-picture ka? Ha? Naka-picture? Darang picture, may darang. Nagari mo. Up. Hi. Sino? Wait lang, kuya. Wait lang, kamaliwan lang ako sa manggahan ako.
Ha? Paano, i-ano ko lang. Yeah.